Sa wakas, nakarating ka dito sa istorya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi si Juan na historiador. Kumusta kayo mga ka-istorya? Dito naman po yung host na si Paul mula dito sa Singapore. Binabati ko po kayo mula dito mga ka-istorya ng isang magandang araw po sa inyo lahat dyan sa Pilipinas. At you are about to watch Short But True Stories na pinamagatang Malakas na Aura in Tagalog version. Palakpakan po natin ang ating programa po dito mga ka-istorya. Palakpakan po natin yung mga sarili natin kasi umabot na po tayo ng 100 po mga ka-istorya. Wow! At magpapansit na po tayo. 100 subscribers na po tayo mga ka-istorya. At isa pong itong magandang milestone po dito sa ating programang Storya ni Juan, dito sa ating Storya ni Juan po na channel dito sa YouTube channel po mismo natin mga ka-istorya. At maraming salamat po sa ating mga bagong subscribers, mga bagong ka-istorya po natin dito sa Storya ni Juan. Hindi ko po kayo lahat makilala o ano mga ka-istorya. Hindi pa po ako manotify ng ating YouTube channel po dito. At kung gusto ko po kayong batiin po dito sa ating programa, may honor, may display po yung name po ninyo, may shoutout po dito sa ating Storya ni Juan, ay paki-comment lang po dyan mga ka-istorya dito sa ating YouTube mismo, sa YouTube comment po natin, kahit saan dyan sa ating mga bagong videos po natin dito mga ka-istorya, para may honor ko po kayo kung sino po yung mga bago natin mga subscribers dyan. Kung gusto po ninyo may shoutout po yung mga names po ninyo, grupo or kahit ano man po yan, mga kumpanya po tsaka or channel ninyo mismo po din sa YouTube channel, then comment na po kayo dyan sa baba. At yung anak kong si Hailey Max na nagbe-birthday noong October 15, at tsaka maraming salamat mga ka-istorya. At tsaka Hailey Max, more birthdays to come. At pakabait ka dyan. At saka susunod ka sa mami mo at saka sa daddy mo. At alam kong blessed ka na daughter at saka sweet at may channel din po ito. Itong batang ito anak ko po ito na may channel po dyan sa YouTube channel po din niya. At kung gusto po niyo kung may mga anak ko po kayo o mga anak po kayo dyan, gusto niyo makita ng kanyang mga adventures dyan, kasi puro lang kasi sila mga bata, then ito po ay dedicated po sa channel ng isang bata po, so okay po ito saka mapanood sa kanyang mapanood po ng kanyang mga anak din po ninyo sa mga adventures po ni Hailey Max na daughter ko po. May channel din po yan siya, at magpa-flash lang din po yan sa screen natin dito sa ating programa. At kantahan muna natin mga ka-istorya. Play the music, maestro. At saka si Manay Gary na rin dyan sa Sayas, Carmen, dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City, na ito ay nagbe-birthday din po sa kanyang kaarawan noong October 10. At saka kantahan na rin po natin. Music please. At saka sa lahat ng mga nagba-birthday sa ngayong araw na ito, ating mga ka-istorya dyan, happy birthday po sa inyo lahat mga ka-istorya. At saka maraming birthdays, maraming pang mga araw na mga more birthdays to come mga ka-istorya. Maraming araw pang birthdays na darating po sa buhay po natin dito sa mundo. At saka belated sa inyo mga ka-istorya, yung mga nagbe-birthday ngayong week na ito, belated happy birthday po sa inyo lahat. At syempre yung si Ethan dyan, Ethan Sipat, batang makulit sobra. Itong si Ethan na pamangkin ko rin po na gustong magpapashoutout palagi dito sa ating programa sa Storya ni Juan. At saka Ethan, be a good boy
Okay? And then at saka syempre dito sa ating syempre sa kasama cake natin po dito na sobrang sarap po dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro City din po kina Sir Nile dyan sa Rafa Streets. Magka-flash lang din po yung FB page po nila dyan at saka yung mga sarap nilang kasama cake nila Sir Nile dyan. At syempre dyan sa Tres Pañeros, dyan pa rin sa lungsod ng Cagayan de Oro City sa Lapasan Highway. Kung may mga Isuzu na sasakyan po kayo, punta lang po kayo doon sa mismong kasa po nila. At syempre kung hindi po kayo makapunta, puntahan din po nila kayo doon. At saka sila dyan, sila Neil Kapisin dyan. At pupuntahan nila po kayo at maggawan po kayo ng service dyan. Siyempre dito sa ating Maharlikan's Code, kung gusto po ninyo gusto po ninyo matuto ng bagong mga teknolohiya po o mga paraan o mga programming na mga discussions po, punta lang po kayo doon sa aking isang YouTube channel dito sa Maharlikan's Code. Paki-search lang po, magka-flash din po yan dyan sa ating screen. Siyempre dito din sa ating ipaskill.com, ito po yung tinatawag nating classified ads po natin sa Pilipinas at libre lang po ito at submit lang po kayo doon at makapag-submit po kayo ng unlimited po based on category lang po iyan. At kung ano po yung real estate o rental or jobs o ano po yung mga isasubmit po ninyo, submit lang po kayo doon at libre lang po din iyan. Sige mga kaistorya, huwag natin patagalin pa. Tara at pakinggan natin ang mga nakakapanindig balahibong mga personal encounter na sinabit mismo ng aking nakakatandang kapatid na si Manoy Gary dyan sa Sayas Carmen sa lungsod ng Cagayan de Oro City o CDO. Kumusta kayo dyan mga kaistorya natin sa lungsod ng Cagayan de Oro City? Mabuhay po kayo at ingat palagi ingat palagi mga kaistorya. At yung COVID natin dyan, ingat-ingat lang at saka follow lang din po tayo sa mga social distancing at saka yung mga in-implement ng ating gobyerno po. At syempre isang nakakapanindig balahibong araw sa buhay ng isang teenager na si Manoy Gary dati nung bago pa lang kami dyan sa Sayas Carmen at talagang yung lugar dyan dati ay sobrang nakakabingi yung katahimikan lalong-lalo na sa pagtuwing lalong-lalo na pag takip silim na ito. Yung kapatid kong isa rin na lalaki mga kaistorya na si Bukoy na na-feature natin dito yung storya na dito sa storya ni Juan. Yung search lang po ninyo dyan sa kung hindi pa po yung nakakita, kung bago po kayong nakasubscribe po dito, yung aswang po dyan sa Sayas Carmen. Pwede po ninyong bisitahin po yun at manood po kayo ulit noon kung hindi pa po kayo panood ng ibang mga videos ko po prior ng videos po dito. Okay mga kaistorya, at syempre yung lugar dyan sa yung lugar namin dyan dati sa lugar namin sa Sayas ngayon ay maraming tao na ngayon dyan, pero dati yung nakaraan yan ay sobrang nakakabingi yung nakakabingi yung kasi wala pang katahimikan na, walang mga tao dyan mga kaistorya. At dati puro parang may mga talampas lang yan dyan at saka kasi binuldos lang yan ng mga tao dati. Bago lang siya inopen ng mga kaparian dati mga kaistorya para tirahan ng mga tao dyan sa kanilang mga miyembro. Isang takip silim sa buhay ng binatiling si Manoy Gary ay na ito ay personal encounter na sumapit nitong tinatawag nating twilight sa Ingles mga kaistorya o takip silim sa ating sariling wika. Usually mga kaistorya, lumalabas yung mga hindi nakikita mga nilalang kapag takip silim o twilight sa Ingles mga kaistorya. Ito yung parang portal nila, lalabas yung mga
hindi nakikita mga nilalang at saka panahon na nila na lumalabas na mga ito. At saka yung lalong-lalo na yung nag-aagaw na yung madilim, at saka yung maliwanag mga kaistorya sa kalangitan, yun yung lalabas sila doon mga kaistorya. Inutusan ito ng aming mamasita na bantayan ang iniipong tubig sa isang metal na drum na container na paglalagyan ng tubig para makaipon kasi hindi stable yung tubig dyan dati. Baka nga masayang lang ang tubig kapag hindi ito nabantayan. Gary! Pakibantayan mo nga yung tubig dun sa likuran ng ating bahay. Baka napuno na yung tubig dyan. Masayang lang ito. Malaki yung babayaran natin sa tubig. Tubig kayo? Okay ma. Babantayan ko po ito. Puntahan ko muna yung tubig doon sa likuran ng ating bahay ma. At baka nga napuno na yung tubig doon. Masasayang lang ito. Parang dumidilim na ang kalangitan ngayon Malapit na ang takip silim. Itong lugar na ito ay sobrang nakakabingi ang katahimikan dito kasi wala pang mga tao dito at konti lang pala talagang mga tao, walang mga kapitbahay masyado. Hindi kami sanay sa mga ganito kasi yung dating tinitira namin ay sobrang dami ng tao. Sentro talaga ito ng lungsod ng Cagayan de Oro. Tapos bigla kaming lumipat dito. Pero okay lang, masanay na rin kami dito. Buti na lang at malapit lang kami dito sa poste sa aming bahay banda. At nakakapagpakabit kami ng ilaw namin ng mga maikling panahon lang nakakapagpakabit kami ng ilaw namin dito. At yung ang ibang mga malalayong mga kapitbahay namin wala nga silang kuryente doon. Pero itong serbisyo ng tubig dito ay matumal ito, kaya dapat lang kaming mag-imbak ng tubig para hindi kami mawala ng supply ng tubig dito sa amin. Parang mga 30 minutos pa itong estimate ko lang mapuno na itong tubig na iniimbak namin araw-araw. Talagang malamig yung hangin ngayon dito at nakakabingi yung katahimikan. Parang yung mga balahibo mo magtatayuan sila palagi. Lalong-lalo na itong sa may bandang likuran ng aming bahay. Kasi may isang maliit na puno ng balete dyan sa may bandang talampas. Sana walang ibang naniniraang mga hindi nakikita mga nilalang sa punong iyan. Gary! Andyan ka pa sa likuran ng bahay natin at binantayan mo yung tubig na iniimbak natin dyan? Opo ma, binantayan ko po, andito po ako ngayon. Malapit na po itong mapuno ma. Sobrang mahina kasi itong tubig namin dito. Nakakaumay maghintay dito sa labas. Lalong-lalo na dito sa likuran namin banda. Ha? Ano na kaya ang oras ngayon Parang nagtatakip silim na ito. Madilim na ang kalangitan. Parang palagi na lang nakatayo yung mga balahibo ko rito. Lalong-lalo na sa mga oras na ito. Sana'y
mapuno na sana itong drum ng tubig namin para makaalis na ako rito at makapasok na sa aming bahay. Ay, oo naman, nakakainis naman ito. Hindi ko naman pwede iwan na nakatiwangwang yung tubig namin dito. Siguradong pagkagalitan ako ng aking mamasita. Parang palaging nag-iingay yung mga aso ngayon ah. Patay na. Nakakainis naman oh. Naman. Sobrang ingay nila ngayon ah. Magmula nang nandito kami ay hindi pa ako nakarinig ng mga kakaibang ingay ng mga aso dito. Ngayon lang talaga. Parang kakaiba ang mga tahol ng mga aso ngayon ah. Hindi ko maintindihan sila. Kasi sabi ng aming ama na pag ganyang mga klaseng mga tahol ng mga aso ay malaki yung tsansa na mayroon talagang silang nakikita mga kakaiba at hindi nakikita mga nilalang dyan. Pagkatapos ko rito ay titiklupin ko pa itong hose namin ng tubig namin dito eh. Diyan banda sa harap ng aming bahay. Kapag napuno na itong drum ng tubig namin. Talagang tinubuan na itong takot si Manoy Gary sa kanyang mga narinig sa mga kakaibang mga tahol ng mga aso na walang humpay sa kakatahol na ayaw paawat ang mga asong ito. Nawala talaga masyadong mga kapitbahay nung mga panahong iyon. Talagang hindi talaga mapakali at nagmamadali itong si Manoy Gary na sana'y matapos na ito ng maaga ang kanyang ginagawang pag-iipon at pagbabantay ng tubig at para makapasok na ito sa kanilang bahay. At para hindi na ito matakot pa, patuloy pa rin nagtatayuan ang kanyang mga balahibo na dito hanggang sa mga panahong iyon na walang pakundangan. Ay, sa wakas at salamat. At natapos ng pagbabantay ko dito sa drum ng tubig namin at napuno na ito. Ay, salamat talaga. Kapasok na rin sa bahay namin. Off ko muna yung garipo namin at para matapos na ako rito sa pagbabantay at makapasok na sa bahay. Dali na, dali. Delikado kasi dito sa labas ngayon na tahol ng tahol yung mga aso na walang pakundangan. At ngayon ay dapat ko nang titiklupin yung hose ng tubig namin doon sa harapan ng aming bahay at lalabas ako doon sa munting gate namin sa aming bahay dyan. Tara, takbo lang ako saglit. At makalabas na nga sa munting gate namin. Ha? Parang bumagal yung takbo ko ah. At parang may puwersang hindi ko maintindihan, hindi ko malaman kung ano ito ang pumipigil sa akin ngayon. Hindi ako makatawid at makalabas sa gate namin. Parang sobrang bigat ang aking pakiramdam at mainit yung parang hangin dito sa may bandang gilid at sulok ng aming bahay bago pa makalabas sa munting gate namin. Parang dyan banda kinain-in na bahay banda. Kasi may madilim na part dyan na walang ilaw.
parang tinutulak ako dito sa pader namin. Hindi ako makalabas dyan sa munting gate namin. Tulak! Sa wakas, nakalampas ako sa munting gate namin at nakalabas na ako. At parang tinutulak tuloy ako at muntik na akong madapa sa lupa sa sobrang lakas ng kanyang aura. Pero walang tao talaga dyan na nakikita ko. Wala talaga kahit anino man lang. Ha? Parang boses yan ni Gary ah. Gary! Ba't napakaingay mo dyan sa labas? Bakit palagi kang sumisigaw dyan sa labas ng takip silim pa naman ngayon? Ewan ko ma. Hindi ko maintindihan kung bakit may malakas na puwersa dyan sa gilid ng ating bahay. Wala man lang ako makita dyan banda kinainin na bahay. May madilim dyan na area ma. Wala naman taong nakita ko eh. Dito lang tayo mga ka-istorya. At alam ko pong nabitin po kayo dito sa ating storya ni Juan, sa segment po natin dito sa storya ni Juan, lalo na yung sinabit na kwento at na-share po natin dito sa ating storya po na sinabit ng aking nakakatandang kapatid po namin na lalaki na si Manoy Gary nung sa teenager pa po ito dyan sa Sayas Carmen po. At sobrang nakakabingi yung area dyan dati na wala pong katao-tao masyado at yung mga kapitbahay sobrang layo at marami mga damo dyan mga ka-istorya, yung mga malaking mga damo at saka yung mga kahoy din dyan at saka may mga talampas din at meron din kaming dating sa likuran lang namin banda mga ka-istorya may isang tinatawag natin na baliti may isang baliti, maliit pa lang siya mga ka-istorya pero hindi siya active pagka nandun nga yun ang atira mga ka-istorya. Hindi natin alam yung history ng lugar na yan dyan. Yun yung sinasabi natin dito na palagi na kapag takip silim na po ito o twilight sa English ay yung nag-aagaw na yung dilim at saka yung liwanag sa kalangitan po natin, lalo na yung mga bandang alas 6 po dyan sa atin sa Pilipinas. Yun po mga ka-istorya yung usually nalalabas yung mga hindi nakikita mga nilalang at yun yung usually na lalabas sila at siyempre makalat sila dyan sa mundo sa atin at yun yung usual nila mga ka-istorya. Hindi ko lang alam kung sa inyo yun bang na-observe po ninyo, pero yun talaga yung na-observe po ko po at yun po yung talaga yung storya mga ka-istorya. Twilight, takip silim, yan po ang usual na lalabas po sila mga ka-istorya. At yun po mga ka-istorya kasi lalo na kapag yung lugar ay wala pong katao-tao masyado at dati naman talaga ay nandyan sila at pagdating ng tao ay mag-occupy yung mga tao dyan, i-try nila, i-attempt nila mga ka-istorya na i-persuade yung mga tao na i-paalisin. Kaya nga gusto nilang pakita ng mga kakaibang mga acts mga ka-istorya o mga hindi natin mga hindi usual sa atin pero sa kanila ay usual lang mga ka-istorya. Angat mo lang yung baso dyan, angat mo lang yung walang nakikita, katulad ng mga istorya, katulad ng istorya dito ni Manoy Gary na talagang may nakatayo dyan mga ka-istorya. Hindi lang natin alam yung siguro pinakita lang na yung aura niya, yung strength po niya. Tsaka yung kapatid ko po siyempre tao lang din, siyempre matakot din mga ka-istorya. Kaya nga nagpumiglas ito na makaiwas mga ka-istorya at makalabas doon sa munting gate namin at muntik na nga itong madapa doon sa lupa kasi parang naitulak siya masyado, pero may konti kaming pader doon bago ka lumabas doon sa maliit na munting gate namin po doon natin. At saka yun nga parang napupush siya doon at nakahawak siya masyado doon kasi parang
tutumba ka talaga mga kaistorya kapag hindi ka nakahawak doon. Syempre, tao lang din tao lang din mo tayo mga kaistorya, so nagpumumbilas na makalabas lang, hindi na maintindihan at hindi na masolve sa isip niya kung bakit may mga ganyan na hindi, wala naman siya makitang tao at puwersa lang talaga at nga mainit na puwersa, kaya nga napasigaw ito napasigaw po ito at muntik na madapa nung nakalabas na ito, nakaiwas doon sa aura na nagpupumingil sa kanya na lumabas siya doon. At saka mga istorya, kung may mga stories po kayo mga katulad nito, pwede niyong isubmit dito mga istorya sa akin at ako na po gagawa ng stories dyan. At kung gusto po niyo na may honor din po kayo dito at shoutout lang, may shoutout po kayo dito, may honor po natin dito sa ating programa, mag-flash lang po yung names po ninyo dito, paki-comment lang po dyan sa baba natin mga kaistorya at para may shoutout ko po kayo sa sunod natin na mga videos po natin dito sa Storya ni Juan. At saka kung may mga birthday po kayo dyan, gusto natin i-greet po natin dito at kantahan ng happy birthday po dito sa ating Storya ni Juan na programa po, comment lang po kayo dyan sa baba din, display lang po din yung name at saka para malaman ko po at may present po natin sa susunod natin ng mga videos po, o kahit belated na o sa anong araw po yan, depende lang po mga kaistorya. So sige mga kaistorya, at sana ay nagustuhan po ninyo yung napanood po ngayon sa araw na ito at yung mga sinabit dito sa atin ay share po natin dito mga kaistorya. Salamat sa pagtagilik po dito sa Storya ni Juan at maraming salamat po sa mga bagong subscriber at mga nakasubscribe po natin, at yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, please consider subscribing po dito sa Storya ni Juan. Kung wala po kayong account dito sa yung Gmail account po, pwede kayong mag-comment, mag-create dyan, libre naman yung Gmail mga kaistorya. At subscribe lang po kayo dito sa ating bagong programa natin programa natin dito sa Storya ni Juan. At saka maraming salamat muli mga kaistorya sa pagtangkilik dito sa Storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye bye.